Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Karyong. Taong 1988, walang eksaktong lugar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang gwardya itong si Karyong ng isang malaking kumpanya sa lugar nila. Kakapasok niya lang roon kung kaya't hindi niya maipagkakaila na nangangapa pa siya. Ang labis niyang kinakaayawan sa kanyang trabaho ay sa tuwing nagre-relyebo siya kasama ang mga gwardyang panggabi. Bagaman nahihirapan siya sa ganoong sitwasyon, wala siyang pagpipilian lalo pat kailangan niya rin ng pera. Para kay Karyong, hindi na mahalaga ang kanyang pagtitiis, alang-alang sa pamilyang naghihintay ng maiuuwi niya. Sa bawat araw niyang pagpasok sa kanyang trabaho, ang buong akala niya, purong mga materyales lamang sa paggawa ng bahay ang binabantayan nila. Yun kasi ang nakasaad sa kanilang kontrata, kaya na may hindi na nila pinagkainteresan pang halughugin ang buong bodega. Hanggat silyado ito, panatag sila. Subalit lingid sa kaalaman nila Karyong na bukod sa mga materyales na ginagawa sa pagpapatayo ng bahay, meron pa doong ibang bagay na tinatago ang kanilang amo. Napansin nila ito noong bigla yung pumunta sa kanilang pwesto ng 10 oras. Noong una, wala naman sila doong nakitang mali, pero nang masipat nila ang daladalang sako ng mga kasama nito, doon na sila unti-unting naghinala. Bukod kasi sa gumagalaw ang mga sakong yon, may mga nasisipat sila doong anino ng animoy kamay ng mga bata. Sinubukan pa yung tanungin ni Karyong pero sa kasamaang palad, hindi siya sinagot ng kanilang amo. Wala naman siyang nagawa kundi hayaan ito dahil di hamak na mas mahalaga para sa kanila ang kanilang mga trabaho. Sa paglabas ng kanilang amo sa loob ng bodega, tinipon sila nito sa gilid ng pinto para kausapin. Habang nagsasalita ang taong yon, ramdam na ramdam nila ang animoy paninindak nito. Bagaman hindi yun diretsyong inilalahad sa kanilang grupo, malakas ang kutob nila na merong nais iparating ang kanilang amo. Palagi niyong tatandaan, ano man ang makikita niyo rito, iiwan niyo rito. Wala kayong dapat pagsabihan ng kung ano-ano para hindi tayo magkaproblema. Tandaan niyo, hindi ako ang tipo ng taong basta-basta na lang magsasawalang kibo kahit harap-harapan akong tinatraidor ng mga taong pinapalamon ko. Kung ano ang ginawa nila sa akin, ganun din ang ibabalik ko. Matapang na paalala sa kanila ng amo nila. Dahil sa sinabi nito, napilitan naman silang sumang-ayon dito. Lumipas ang gabing yon, naging palaisipan para kay Karyong ang mga pangyayari. Sa isip-isip niya kasi, wala naman sila noong ginawa, kaya na may nakapagtatakang bigla na lamang sila nitong pinagalitan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip, doon nadapo sa kanyang isipan ang mga sakong kanilang nasilayan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, maaaring merong kaugnayan sa trabaho ng kanilang amo ang mga sakong dala nito. Kung hindi siya nagkakamali, negosyo nito ang pagpapatayo ng mga gusali, kaya na may hindi niya maipagkakaila na maaaring may posibilidad na nagpapadalugo ang amo niya. Yun lamang kasi ang nakikita niyang rason kung bakit meron yung daladalang mga bata papasok ng bodega. Dahil dito, nagpasya siyang magkibit balikat na lamang sa kabila ng kanyang mga nasilayan. Sa loob ng ilang buwan, nagpatuloy ang ganoong gawain ng kanilang amo. Ang ipinagtataka noon ni Karyong, bakit parang wala namang nawawalang bata sa kanilang lugar.
Dagdag pa niya na kung hindi sa kanila kinukuha ng kanilang amo ang mga batang yon, maaaring nanggaling ito sa ibang baryo. Dala ng kuryosidad ng kanilang mga kabaro, nagdesisyon silang paikutan ng bodega kapag nagkataong wala roon ang amo nila. Panay din ang ginagawa nilang pagsilip sa loob nito sa pagbabaka sakaling makakakita sila roon ng bakas ng mga bata na ipinapasok nito sa loob. Subalit, kahit anong gawin nila Garyong noong mga panahong yon, bigo silang makasilay ng kahit na ano sa loob, buhat sa wala roong ilaw na nakasindi. Kapag umaga naman, hindi na sila basta-bastang nakakapasok dito alinsunod sa bagong utos ng kanilang amo. Sa kabila ng mga pangyayaring yon, hindi pa rin sila nawala ng pag-asa na malaman ang totoo. Sa pagtagal pa ni Garyong sa paggagwardya sa bodega, doon na siya nakahanap ng pagkakataon para makasalisi sa loob nito. Sa pagkakatanda niya, magbabandang Disyembre na nun. Bago sumapit ang bisperas ng Pasko, nalaman nilang nag-ibang lugar ang kanilang amo. Nagkataon din silang tatlo ang magkakasama noon sa pagbabantay, kung kaya't nagpasya silang buksan ang pinto ng bodega. Ang ginawa nilang pagbukas dito, kasya lang talaga ang isang tao. May kalakihan kasi ang bodegang yon, maging yung pinto nito. Kapag binuksan nila ito ng malaki, paniguradong mapapansin nyo ng iilan nilang mga kababaryo sa paligid. Ayaw naman nilang mangyari yon, lalo pat umiiwas din silang mapag-isipan ng mga ito ng masama. Nang mabuksan na nila ang pinto, yung matangkad nilang kasama ang nagdesisyong maunang pumasok. Bitbit nito ang isang maliit na gasera at yung gamit nilang armas. Pagpasok nito sa loob, inabisuhan sila nitong lalabas din ito kaagad kapag nasipat na nito ang mga sakong ipinasok doon ng mga tauhan ng kanilang amo. Nang marinig naman nila Garyong ang sinabi nito, tumangulang naman sila habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto matapos pumasok ang kasama nilang yon, naging maayos naman ang lahat. Akala nila ligtas lang ito sa loob pero pagsilay nila sa liwanag ng gasera nitong daladala, doon nila nakita na tulala na ang lalaking yon. Habang naglalakad ito, panay ang ginagawa nitong pag-ungol na parabang nakakaramdam yon ng kakaiba sa katawan niya. Sa paglabas nito sa bodega, laking gulat na lamang nila Garyong nang mapansin nilang wala na yung anino. Bukod sa wala na itong anino sa katawan, parabang nanakawan na rin yon ng ulirat. Ilang ulit na nila yung kinausap pero parang hindi man lang sila nito naririnig. Sa puntong yon, alam na nila Garyong na merong nilalang ang nagtatago sa loob ng bodega. Maya-maya pa, bigla naman silang nakarinig ng isang pabulong na pagtawa na siyang naging sanhi upang mapasilay sila sa loob nito. Pagsilay ni Garyong sa loob ng lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang isang mataas na babae, masayang dumuduyan habang nagmamasid sa kanila. Paglalarawan niya sa wangis nito, nakasuot yon ng nangingitim na puting saya, wala yung mga paa, at meron itong butot balat na pangangatawan. May mahaba rin yung buhok at halos humpak na ang pisngi nito. Palagi lang din yung tulala habang nakangiti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa nilalang na yon, doon na sila nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na takot sa kanilang mga katawan. Sinubukan pa nilang labanan ang takot na yon pero sa kasamaang palad, mas nangibabaw sa kanilang wisyo ang pagmumuka ng babaeng yon. Hindi naglaon, bigla naman silang napatakbo papalayo matapos nilang masilayan ang pagbuka ng bunganga nito hanggang sa tuluyan na nitong masakop ang kabuuan nitong pagmumuka. Sa paglayo nila sa lugar,
Hindi na sila nagdalawang isip na iwan ang kanilang kasama. Minabuti na rin nilang wag nang ipagpatuloy ang kanilang mga trabaho alang-alang sa kaligtasan ng mga buhay nila. Sa pagbalik nila noon sa kanilang bahay, maigi naman silang nakiramdam sa labas sa takot na baka may isa sa kanilang sundan ng nilalang na yon. Laking pasasalamat na lamang noon ni Garyong nang mapagtanto niyang hindi sumusunod sa kanila ang nilalang na kanilang nakita. Kinabukasan, pagising niya, agad namang bumungad sa bakuran ng kanyang pamamahay yung kasama niya. Sa estado ng pagmumukha nito, nasisiguro niyang meron itong mahalagang balita na dala-dala. Yung, nabalita mo na ba yung nangyari sa kasama natin? Patay na siya kanina lang. Ayon sa asawa, bigla na lamang daw itong bumagsak sa lupa matapos itong masinagan ng liwanag ng araw. Bungad na wika nito sa kanya. Dagdag pa nito na, nagawa na rin nila yung maipakita sa albularyo pero maging ang mga ito, bigong matukoy ang pinagmulang sakit ng kanilang kaibigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maging siya hindi makapaniwala sa mga nangyari. Dahil sa kamangmangan din nila pagdating sa lihim na karunungan, kung kaya't aminado silang hindi nila nauunawaan ang mga bagay-bagay. Para makasiguro na yun nga ang sinabi ng mga albularyong tumingin sa bangkay nito, nagdesisyon silang puntahan ng mga matandang yon. Naniniwala sila Garyong na sa pamamagitan ng gagawin nilang yon, magkakaroon ng linaw ang napakaraming katanungan sa kanilang mga isipan. Habang binabagtas naman nila ang daan, pilit naman nilang iniwasan ang mga lugar na malapit sa bodega. Kapag kasi nakikita nila ang bubong nito, nakakaramdam sila ng hindi maipaliwanag na takot. Maya-maya pa, pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman silang pumasok sa loob ng bahay nito at walang kaabog-abog nila yung kinausap. Habang inilalahad nila ang tungkol sa mga nangyari, hindi naman nila maipagkakaila ang pangingilabot ng kanilang mga katawan dahil sa pag-aalala sa nilalang na kanilang nakita. Matapos namang marinig ng albularyo ang kanilang salaysay, bakas din sa pagmumukha nito ang labis nitong pagtataka. Kahit kasi maraming alam ang matandang yon, hindi nito mawari kung ano ang nilalang na kanilang nakita. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabago naman ang itsura ng albularyo matapos nilang ilahad dito ang tungkol sa pagbuka ng bunganga nito na halos sumakop na sa buo nitong muka. Ayon sa albularyong yon, malakas ang kanyang kutob, aswang ang kanilang nakita. Hindi lang basta aswang, bagkus yon ay isang imok-imok. Para sa mga hindi nakakaalam, maraming uri ng aswang ang saklaw ng nilalang na yon. May mga imok-imok na naninirahan sa puno at meron din namang mga imok-imok na naninirahan sa mga baryo. Ang pinakatuso sa mga ito ay ang mga imok-imok na nagpapanggap bilang mga tao. Malakas ang kutob ng albularyo na yung among pinagsisilbihan nila ay hamak na galamay lamang ng nilalang na yon. Sa madaling salita, hindi ito isang tao. Para yung isang manika na sunod-sunuran lamang sa nais mangyari ng kumokontrol dito. Ang mga batang nakita nilang nakasilid sa sako ay maaaring pagkain ng imok-imok. Yung bodega ring kanilang binabantayan ay maaaring yon ang pangunahing pugad ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na maaaring naghihintay lamang ng pagkakataon ng imok-imok para pagkunan rin ng pagkain ang kanilang baryo. Naniniwala ang matandang yon na ang ganoong uri ng nilalang ay walang kinikilala. Kapag may silbi ang lahat ng baryong pinagpupugaran niya,
tataluhin niya ang lahat ng mga taong naninirahan dito. Dagdag pa nito na, araw na lamang ang kanilang bibilangin kung totoo nga ang mga bagay na kanilang inilahad. Dahil kayong dalawa lang naman ang nakakaalam ng tungkol sa imok-imok na yon, wala kaming magagawa kundi isama kayo. Paghandaan niyo ang bawat araw sapagkat hindi malabo na kinakailangan namin ng tulong ninyo. Wika ng albularyo sa kanila. Nang marinig naman ni Garyong ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Para sa kanila, kahit hangad man nilang tutulan ang nais mangyari ng albularyo, wala silang magagawa dahil meron din silang mga anak na pinoprotektahan. Alam din naman nilang sila lang ang makakatulong dito kung kaya't obligado silang gawin ang nais nitong mangyari. Matapos ang kanilang usapan, doon na sila nagdesisyon na gumawa ng plano para kitila ng buhay ang nilalang na yon. Ayon sa albularyo, mga bata ang kinakain ng imok-imok, pero kapag nakakatagpo yun ng isang tao, kaya din itong kumain ng anino. Kapag nakakain ng nilalang ang anino ng isang tao, magsisilbi yung sumpa ng araw dito. Sa oras na tinamaan nyo ng sinag ng araw, kusa yung mamamatay. Hindi kasi pinahihintulutan ng diwatang si Adlaw na merong tao sa mundo ng mga buhay ang hindi nagtatanga ng anino. Kabilang ito sa mga bakal na batas ng diwata na halos ilang libong taon nang ipinatupad. Dagdag pa ng matanda na upang maiwasan ng ganoong bagay, kinakailangan nilang huwag magdala ng kahit na anong gamit na nagbibigay ng liwanag. Hanggat maaari, kinakailangan nilang maikubli ang kanilang mga anino. Inilahad din ng matandang yun sa kanila, walang kapasidad ang imok-imok na pumatay ng isang tao. Ang pangunahing pinagkukunan kasi nito ng lakas ay ang takot na nanggagaling sa mga nilalang na makakakita rito. Lumipas ang araw na yon. Pilit naman silang naghanda sa kabila ng galit ng kanilang mga asawa. Kahit anong masasakit na salita ang kanilang natatanggap, hindi na nila yon pinatulan dahil sa alam naman nila ang kanilang ginagawa. Sa pagsapit ng gabi kung saan walang buwan, agad naman silang tumungo sa bahay ng albularyo alinsunod sa usapang kanilang napagkasunduan. Habang naghihintay sila sa tahanan nito, pansin naman nila ang ganda ng paligid. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon nila nasilayan ang pagdating ng iilang mga kasama ng matanda. Bawat isa sa mga ito armado ng tabak at iba't ibang uri ng sandata. Marami rin yung ukit sa katawan na purong mga dasal at orasyon. Paglapit ng mga ito sa kanila, agad namang lumabas ang matanda kung kaya't dali-dali naman silang naglakad patungo sa bodega. Sa pagdating nila sa lugar, doon bumungad sa kanila ang dati nilang amo. Habang pinagmamasdan nila ito, hindi naman maiwasang magtaka ni Garyong gawa ng imbis na maghanap yon ng panibagong gwardya, ito na mismo ang nagbantay sa lugar. Habang naglilibot ito, bitbit nito ang kanilang mga armas na ginagamit sa oras ng trabaho. Alam nilang mapanganib ang amo nilang yon kung kaya't hanggat maaari, hindi nila pinangahasang malaman nito ang eksaktong lugar na kanilang pinagkukublian. Sa pagtungtong ng 9:00 ng gabi, doon na nga unti-unting umuusad ang kanilang grupo. 8 pala sila noon, kaya kahit papaano, kampante rin naman silang sumalakay sa lugar ng imok-imok. Nang marating na nila ang likurang bahagi ng bodega, tahimik naman nilang pinakiramdaman ng mga yapak ng dati nilang amo. Pagsilay ni Garyong na papalapit na ito, walang kaabog-abog naman nila yung binato. Akala nila mapapatumba na nila ang nilalang na yon pero nagkamali sila.
dahil imbis na bumagsak yun sa lupa, para yung isang manikang bumaba lamang ang kalahati nitong katawan. Sa isang iglap, muli nilang nasilayan ang pagmumukha nito na dahan-dahang binabalot ng maiitim na dugo. Nang masipat naman yon ng albularyong biglang nagkasanang barel, agad naman yung umihip ng dasal sa hangin na siyang naging sanihi upang hindi pumutok ang armas nitong hawak. Dahil sa kanilang ginawa, bigla namang umatungal ng napakalakas ang nilalang na yon, sabay sugod sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat naman ito ng mga albularyo, agad naman nila yung sinalubong habang patuloy na nagpapakalat ng usal sa paligid. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, walang habas naman nila yung tinaga hanggang sa doon na lumabas sa katawan ng amo nila ang animoy malasinulid nitong kalamnan. Kahit wasak na rin ang tiyanang nilalang, wala silang nakikita doong laman loob. Makalipas pa ang ilang minutong pagbubuno rito ng mga albularyo, nagawa na nga nila yung matalo. Nang mapaslang na ng mga ito ang amo nila, agad naman yung tumungo sa entradang pinto ng bodega. Ayon sa mga ito, para mapaslang ang imok-imok, kinakailangan nilang putulan yon ng galamay. Kapag wala kasi yung galamay, wala yung makokontrol at magiging sanhi ito sa biglaang panghihina ng nilalang. Ang pinoproblema lamang nila noon ay kung papaano nila lalabanan ng imok-imok sa loob ng silid na halos wala na silang maaninag. Alam din nilang di hamak na may lamang ito pagdating sa ganoong sitwasyon dahil mula pagkabata ng nilalang na yon, sanay na ito sa ganoong kadilim na paligid. Matapos nilang mabuksan ang pinto ng bodega, agad naman nilang tinahak ang daan papaloob. Habang naglalakad sila, marami na silang naririnig at naaamoy na kakaiba sa paligid. Minsan, niyayakap sila ng hangin na nagdadala ng kakaibang amoy. Tipong mga amoy na makakaurong bituka talaga. Ayon pa kay Garyong, may mga pagnanangis na din silang naririnig sa buong paligid na para bang lahat ng dako ng bodegang yon naroon ang imok-imok. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan matapos nilang marinig ang isa nilang kasamang sumigaw ng malakas. Bagaman nais nila yung tulungan, wala silang magagawa dahil sa dilim ng lugar. Nang mapagtanto naman ng albularyo na hindi nila kakayaning labanan ang imok-imok sa ganong sitwasyon, nagdesisyon silang gumawa roon ng ritual. Isang uri ng ritual na purong pagseselyo sa abilidad ng kahit na anong nilalang ang pilit nilang isinakatuparan. Habang nagbabanggit ang mga ito ng engkantasyon, nanatiling nakadapa lamang sa lupa sila Garyong. Lumipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan ang nag-iiba ang presensya sa buong paligid. Yung tipong kahit wala silang nakikita, alam nilang merong mangyayaring kakaiba. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang isang malakas na langit-ngit na animoy pintong dahan-dahang bumubukas. Pag-atungal ng imok-imok, bigla naman siyang nakasilay ng isang malakas na liwanag na siyang naging sanhi upang makita niya ang isang pintong pinagmumula nito. Ayon kay Garyong, na sa loob ng pintong yon, may isang napakalakas na kulay asul na liwanag. Ilang beses din niyang sinubukang sipatin ang nilalaman nito, pero bigo niya yung masilayan. Sa pagtigil ng orasyong binibigkas ng mga albularyo, doon niya nakita kung papaano higupin ng pintong yon ang lahat ng masasamang bagay na nasa loob ng bodega. Dahil dito, wala nang nagawa ang imok-imok kundi pilit na iligtas ang kanyang sarili. Subalit sa kabila ng pagmamalabis nitong makalayo sa lugar na yon, naging huli na para sa kanya ang lahat-lahat. Paghawak kasi ng nilalang sa pintuan ng bodega,
yun na ang naging mitya para tuluyan itong mahigop ng pintuang tinawag ng albularyo. Kasamang nalamon ng lagusang yon ang iilan sa mga sakong pinaglalagyan ng mga patay na katawan ng bata. Matapos ang mga pangyayari, agad naman silang umalis doon nang sa gayoy walang maghinala sa kanilang ginawa. Ilang taon ding kinimkim ni Garyong ang sikretong yon hanggang sa doon na siya nagpasya na ibahagi yon sa pamilya niya. Ayon kay Garyong, matapos ang insidente, bigla na lamang nawala ng nagmamay-ari ang nasabing bodega. Ilang taon din yung nabakante hanggang sa dahan-dahan na itong nilamon ng kalikasan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat na sa kanilang lugar, walang naglakas loob na ang kininito. Yung tipong kahit hindi naman nila alam ang nangyari sa lugar, malakas ang kanilang kutob na meron doong hindi kaaya-ayang naganap. Pero alam nyo ba, magpahanggang sa ngayon, kahit wala na ang nasabing bodega, hindi pa rin makalimutan ni Garyong ang tungkol sa nilalang na kung tawagin ay Imok-Imok. Okay, opinyon ko sa kwento. Totoo naman talaga yung nararamdaman nito ni Garyong. Kasi kahit ako, makakita ako ng ganong klase ng nilalang tapos alam ko pa sa sarili ko na kumakain talaga ng tao. Hindi lang nga physical na katawan yung kinakain eh. Ultimo yung anino kinakain. Tapos once na nakain yung anino mo, hindi ka na pwedeng masinaga ng araw kasi mamamatay ka. Sobrang nakakatakot ng klase ng nilalang to. Alam niyo yun na kung pwede nyo siyang patayin, mapapatayin nyo siya. Pero yun nga, hindi kayo pwede magdala ng liwanag sa teritoryo niya. Kasi once na makita niyang may anino kayo, tigbak talaga kayo. Diba? Buti na lang talaga, nung panahong sinugod nila yon, marami sila, nasa 8 sila eh. Tapos alam ng albularyo kung paano yung diskarte. Alam niya kung anong klase ng aswang, tapos alam niya kung ano yung mga papangontra dito. Diba? Sobrang galing lang nung albularyo na yon. Ang tansya ko, binulungan to ng gabay o binulungan ng Diyos para kontrahin yung imok-imok, para matigil na yung kasamaang ginagawa sa lugar nila Garyong. Diba? Masasabi ko lang, ang ganda ng kwento na to. Sobrang bangis. Ang kaso nga lang, nakakatakot. Baka kasi may ganito pang klase ng nilalang ang umiikot sa bansa natin. Pero, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.